Hi, Seth. Hi! Nasa YouTube yung mamaya. Oo, mamaya. Hindi, bukas. Bukas. Oo, hindi, lalagay ko mamaya. Bukas pa pwede. Review. Pacman. Hello. Racy. Racy. Say hi. Say hi, everybody. Lucky. What do you have? Oh, that's short. One by one, one by one. Acha! Video! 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 Gawa mo na naman! May na-post na naman siya. Sabi ko na video. Video na lang, tapos post. Timang! Timang ka ano, Timang? Say hi! Masaya ka na ngayon, tatawa ka na. Hindi na siya nakasimama. Nagbago na nagbago. Timang! Marami na sinabi. Bye-bye ka ano, bye-bye. Bye-bye! Bye-bye! Bye! Ganyan pa kasi flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Mwah! Flying kiss.